Kasama-sama po natin ang Diyos, kaya wag po tayong mangangamba dahil kasama natin ang Diyos sa kabila ng mga nangyayari sa ating buhay, sa kasalukuyan, may problema man o hindi maganda ang buhay, wag tayong mangangamba dahil kasama-sama natin ang Diyos. At kasama rin po ninyo si Father Boots Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Anyway, mga tugang, kumusta po ngunyan ang sendong aldaw? Aldaw ning Martes, petsa 16 kang bulan ning Setyembre 2025. At mauran-uran baga, minsan nag-iinit-init, di tayo maintindihan ang panahon, pero arog talaga ang panahon. Panahon lang. Anyway, mga tugang, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook at duman sa Facebook tabi nindo. Duman kamo sa duman na nga ni pala na. Sorry, okay. Yan, duman sa Facebook, hanapon tabi nindo sa DCGB News Online. Siyempre, mahiling nindo, live na live kita di mismo sa satuyang kwarto. Paki-like tabi ito, tapos paki-share man sa indong mga sa Facebook nindo, sa aparso amigo nindo, magkakadarangugman, matututo din sa satuyang mga pag-uurulayan. Okay? Mga tugang, padagos man kita giraray, dapat maglaom, sa kabila ng nangyayaring ito. May paglaom kasi lalong unyan, hindi ba? Sa tuya pa rin sineselebrate ang Pilgrims of Hope. Yan. Dahil dapat kita mawaran ng paglaom sa kabila ng mga nangyayari sa satuyang hinabaan. Bako sa digdi sa Pilipinas, bako sa satuyang mga runa, kundi sa nangyayari sa buhay ta. Dahil mang talaga kita pababayaan ng Diyos. Okay? So, anyway mga tugang, siyempre ang satuyang palaging pighagadan ning kusog ning buot ay ang tataramon ning Diyos. Magayon mga tugang ini, nguyanal daw, na petsa 16 kang bulan ning Setyembre, ika-24 na linggo sa karaniwang panahon, 24th week in ordinary time. And by the way, ngunyan pala sa tuwing sineselebrar ang kapiestahan kang San Cipriano. Mahapot ka mo, Father Boots, si San Cipriano. Yan. Si San Cipriano, mga tugang, ay Santo Papa. Siya ang humalili kay San Pedro. At siya'y naging tanglaw ng simbahang Katoliko noong ikatlong siglo ng 210 and 258. Sa panahon na yon, tandaan po natin mga tugang, the first 300 years of Christianity were years of blood. Kaya nga, ng panahon ni Santo Papa Cipriano o si San Cipriano, at saka si Cornelius, mga tugang, Cornelius and San Cipriano, na sina po ay nagana silang martir kasi sina po ay pinatay, inusig noon ng pananampalataya nung panahon, Pero sabihin ko mga tugang, ang mga Katoliko nung panahon ay hindi po duwag. Ang mga Katoliko noon ay naninindigan sa katurungan, nagnaninindigan sa pananampalataya. Hindi po nila isinusuko ang kanilang paniniwala sa Diyos. At siyempre kalakip sa paniniwala sa Diyos ang paggawa ng kabutihan, lalo na ang tinatawag nating katarungan. So, inong panahon na si Santo Papa, si San Cipriano ay naging Santo Papa, sila po inuusig noon Tandaan po, ulitin ko sa 300 years of Christianity, ang mga Katoliko ng mga tugang
ay talagang pinapatay, binabahog pa nga sa leon, sa tigre, pero hindi namatay ang Kristyanismo. Pinatay nila ang tao, pero yung diwa at mensahe ni Kristo at yung naniniwala mga Katoliko ay hindi po namatay. Nagkaroon lang talaga ng openness, o ibig sabihin, pinayagan na magkaroon ng simbahan ang Katoliko. Dati nagkatago yan sa katakumba, Noong panahon na si hindi naman San pala, Santa Elena baga, si nanay ni Constantino, Emperador Constantino doon sa Roma, ay nagdeklara na pwede nang maging ang mga Katoliko ay magpatayo na ng simbahan. Ito po yung nangyari kasi si Constantino mga tugang, papunta siya sa digmaan. Ang sabi niya, kung mananalo siya at matatalo ang kanyang kalaban, papayagan niya ang mga Katoliko na lumabas na doon sa katakumba para magsamba. So, anong nangyari? Nanalo siya. Pero, paano siya masasabing mananalo? Kasi on his way doon sa kalaban, nagkaroon siya ng pangitain, pangitain na kung saan nakita niya ang krus. Ang krus na yan ang nagiging sagisag ng kanyang tagumpay. Kaya in this sign, you will conquer. Okay? With the sign of the cross, you will conquer. Magwawagi ka. Yun. Kaya mula noon, nagwagi siya, pinayagan niya ang mga Katoliko na magtayo na ng mga simbahan. Yan. Kaya nga, mula noon, naiwasan na ang mga bloody persecution sa mga Kristiyano. Pero 300 years of Christianity were years of blood. Grabe talaga, pinapatay ang mga Katoliko noon. Kasi naninindigan. Ibig sabihin, ang mga Katoliko noong panahon ay matatapang, hindi duwag. Hindi nasusuhulan ng pera. Hindi natatakot. Kahit ibigay nila ang kanilang buhay, ialay nila ang kanilang buhay, hindi nila isusuko ang pananampalataya sa Diyos. Ang mga Katoliko kaya ngayon, duwag ba o matapang? Naninindigan ba kaya sa katarungan? O naninindigan ba sa turo ni Kristo? O nadadala na lang tayo ng mga turo ng mundo? Yan ang Si San Cipriano mga tugang, siya isinilang sa Carthage, Africa, sa isang maharlikang angkang di Kristiyano. Tandaan mo natin, hindi po Kristiyano ang kanyang pinanggalingan. Nang makilala niya ang liwanag na tunay na pananampalataya, yun, kasi converted po siya, pinag-aralan niyang mabuti ang kanyang reliyon at ang banal na kasulatan. Sa kanyang kadalubhasaan, napili siyang naging obispo ng lungsod ng Carthage na noong sa tanyag sa daigdig nung panahon na yun, sa South Africa. Okay. So, sumulat siya ng maraming aklat tungkol sa reliyon, sa kaisahan ng pananampalataya sa ilalim ng Santo Papa sa Roma, sa pagpapalakas ng loob ng mga inuusig dahil sa pananampalataya. Napakaganda po ang mensahe, dahil ito po ay naging sabi natin na inspirasyon ng mga Katoliko, na sa kabila na sila inuusig, sa kabila na sila ay pinapatay, dahil sa kanyang mga inspirasyon at kanyang mga sulat, naging makusog sa mga pagtubod. Yan. Importante ang ngunyan. Sa panahon tayo, importante mga tugang iyan, na may mga taong nagpapakusog ka sa tuyang buot. May sumusuporta. Kaya hindi tayo nanghihina. Lalo tayong lumalaban. Labanan po natin ang kasamaan. Labanan po natin ang anumang masama. Hindi tayo dapat magpabaya. Kasi pag ang kasamaan
ay pababayaan po natin, ang mangyayari tayo po ay mapapahamak. Kapahamakan po ang resulta niyan. Ang sukli ng kapabayaan ay kapahamakan. Kaya dapat tayo ay manindigan. Halimbawa sa korupsyon, dapat ba tayong manindigan sa korupsyon? O sabihin ba natin na, ay pabayaan na lang, Father, yan? Pabayaan mo na lang. O dapat ba tayong matuwa sa nangyayari sa korupsyon? O dapat magalit? Dapat igagalit natin. Sabi nga ni Marcos kahapon, napakaganin narinig ko sa kanya Sabi nga niya kung hindi lang ako presidente rin, siguro sasama din ako sa rally. Kasi galit na rin ako. Sa korupsyon. Galit sa korupsyon. Yun, mga tugang. So, dapat tayo magalit sa korupsyon, dapat tayo magalit sa kasamaan. Huwag nating sabihin na, ay, pabayaan na lang natin. Ang nangyayari kasi ngayon, yung mga masama ay ikinatutuwa. Tingnan mo, pag may bata na marunong na magmura, yung mga magulang, mga kaibigan, ay natutuwa, patingin mo, galing na aking magmura. O, tingnan mo yan. So, sa halip na tayo maging sanhi ng kabutihan, tayo nagiging ugat ng kasamaan. At dahil dyan, napapahamak tayong lahat. Yun naman Kaya mag-ingat po tayo. So, ngayon mga tugang, yan ang pag-usapan natin. Nasa kabila ng mga pag-uusig, sa kabila ng mga kahirapan na yan, nanindigan ang mga Katoliko noon. Sana ang mga Katoliko ngayon manindigan din. Anyway, babalik po si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 15 minutes after 1 o'clock. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mga Okay. Ating batiin po si Ami Estrella. Good afternoon po, Father Butch. And of course, si Alvin Uy. Good day po. Andito po naman ako. Kasama po ang Diyos, pati po ang Father DCGB Country. Okay, thank you very much, Alvin. At the same time, kay kay Ami Estrella. Okay, so panagos kita mga tugang. Okay? So tama naman talaga. Dapat magalit tayo sa anumang masama. Huwag natin ikatuwa. Ha? Halimbawa, may mga taong nandaraya. Minsan kinatutuwa pa nila pinagmamalaki pa nila. Tingnan mo ako tingnan mo marami akong asawa. Ako tingnan mo marami akong ninakaw. Alam mo, tama ba 'yon? Baliktad ang values, no? Kaya dapat tayo manindigan, Kaya alam mo, ang isang leksyon na ibinibigay sa atin ng mga unang Katoliko,
ay ang kanilang paninindigan sa katotohanan. Mabuhay tayong matutka sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan. Kasi ang korupsyon, simula po yan sa kasinungalingan. Nagsisinungaling nga eh. Huling-huli na, hindi pa. Parang huling-huli na nakikiapid. Nangangalunya. Pero hindi pa, hindi, kamukha ko lang yun. Kamukha ko lang yun. Ayaw yung tanggapin. Pag hindi po natin natatanggap ang katotohanan, kaguluhan po lagi ang kahinatnan. Yun naman talaga yan eh. Kaya dapat talaga katotohanan. So yan ay po yung napakaganda sa buhay natin. Ang itinuturo sa atin ay katotohanan. Hindi mga kasinungalingan o yung mga masamang information, kundi yung katotohanan. Okay? At siyempre, pagdating sa katotohanan, ang mabuting balita ay yan ang katotohanan. Kaya sa araw na ito, na ating pinagdiriwang ang kapistahan ni San Cipriano at ni Cornelius, sila po ay martyrs. Sabihin natin sila po ay mga martyrs. Saint Cornelius at Santo Papa yan, at si San Cipriano, obispo, sila po ay naging martir, So basahin po natin ang ebanghelyo sa araw na ito. Galing sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 7, talata 11 hanggang 17. Noong panong iyon, pumunta si Jesus sa isang bayang tinawag na Naim. Okay? Sumama sa kanya ang kanyang mga alagad at ang napakaraming tao. Nang malapit na siya sa pintuan ng bayan, nasalubong niya ang libing ng kaiisang anak na lalaki ng isang babaeng balo. Marami ang nakikipaglibing. Nahabag ang Panginoon nang makita ang ina ng namatay at sinabi sa kanya, "Huwag kang tumangis." Lumapit siya at hinipo ang kinalalagyan ng patay at tumigil naman ang mga may dala nito. Sinabi niya, "Binata, bumangon ka." Naupo ito at nagsalita at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Sinidlan ng takot ang lahat ng sila'y nagpuri sa Diyos. Sabi nila, "Dumating sa atin ang isang dakilang propeta. Nilingap ng Diyos ang kanyang bayan at kumalat sa buong Judea at sa palibot na lupain ang balitang ito tungkol sa kanya." Mga kaibigan, ito po ay napakagandang ebanghelyo sa araw na ito ng Martes. Ang ebanghelyo mula sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 7, talata 11 hanggang 17. Napakaganda. Unang-una, tungkol ito sa kamatayan. Unang-una, tayong lahat po ay mamamatay. Walang sino mang taong hindi mamamatay. At pag may kamatayan na totoo na tayo po ay nalulungkot. Lalo pa itong nangyari dito. Yung kaiisa-isang anak na lalaki ng isang balo na siguro masasabi natin katulong-tulong ito ng balo. Wala na nga siyang tatay, namatay pa. Kaya nag-iisa na lang yung balo. Kaya nakasalubong mabuti nila si Jesus. Kasi ililibing na sana. Ang nangyari ay gumawa si Jesus ng paraan. Tandaan po natin dito na hindi man nagsalita yung babae, walang sino man sa kanila ang lumapit kay Jesus upang humingi ng tulong. Si Jesus mismo ay nagkusang loob. Yan importante mga tugang. Dapat matuto tayo rin magkaroon ng kusang loob. Tandaan po natin ito na maraming nakipaglibing doon sa kakaisang anak na lalaki ng isang balo, pero nasa lubong nga lang
ni Jesus. Ano? Yung napakaraming tao. Ang ginawa ni Jesus, siya mismo ay may kusang loob. Ano? Nahabag ang Diyos eh. Nahabag si Jesus nang makita ang ina ng namatay. At sinabi sa kanya, huwag kang tumangis. So ito masasabi natin talaga ito, na ang Diyos ay may initiative. Siya may kusa. O yan, magandang pag-aralan din. Ano? Maraming inspirasyon ito sa atin. Ano? Tayo po ba ay may kusang loob? O kung walang nagsasabi, hindi tayo gumagalaw. Kung wala naman nag-uutos, hindi tayo gagawa. Alam mo, importante sa buhay, sa panahon ito ngayon, meron tayong kusang loob. Pero Brother, minsan, nagkukusang loob, pero may mga hindrances. May mga protocol, may mga may mga taong sasabihin, hindi mo ganyan. So, yung tao naiipit. Pero alam mo mga tugang, huwag tayong panghinaan ng loob. Sige lang. Tandaan po natin, anumang mabuti, sabi ko, madalas sinasabi ko ito sa mga estudyante, anumang mabuti, ulit-ulitin mo yan. Sige lang. Ipatuloy mo lang. Mabuti ginagawa mo eh. May nagpapansin o walang nagpapansin sa iyong kabutihan, sige lang. For after all, hindi man tayo gumagawa ng kabutihan para tayo mapansin. Gumagawa tayo ng mabuti kasi una, ikabubuti yan eh. Kaya namang ikakabuti, gawin natin. Yan ang magandang leksyon sa araw na ito. Para ba sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, ang mensahe ng Diyos sa atin sa araw na ito, unang-una, ang Diyos ang siyang gumagawa ng anumang hakbang. Nasa Kanya ang initiative. Okay? So, kaya dito nga, walang lumapit kay Jesus, walang nagsabi kay Jesus, Lord, maawa ka naman doon sa babae o sa balo. Wala. Si Jesus mismo ang nagkusang loob. Yan. So, mahalaga po yun. Magkusang loob tayo. Gumawa tayo. Sabi ko nga kanina, walang nakakapansin dahil gumagawa ka ng mabuti, gumawa ka lang ng mabuti. Yun ang importante. Sasabihin ko sa inyo mga tugig kung bakit ka gumagawa at dapat kang gumawa ng mabuti dahil ikakabuti. Ano bang ikakabuti? Ituloy mo yan. Ano bang ikakasama? Itigil mo na yan. Huwag mo nang gawin yan. Ang problema sa atin, yung masama, hindi natin itinitigil. Lalo pag nanakaw, pang-aapi, panglalamang, hindi natin itinitigil. Ano bang masama? Itigil natin. Dapat may kusang loob na rin tayong magtigil. Hindi ipinatitigil. Minsan na, pupunta ka pa sa, ipapatigil ka pa. Kasi gumagawa ka ng masama. Tulad ngayon sa flood control. Ano nangyari? Ito ba'y nangyari lang kahapon? Matagal na nangyari ito. Pero anong ginagawa natin? Nagpapabaya. Hindi ba? Bakit? Magkano ba? Yun. Di ba? Ang problema sa atin ngayon huwag ka nang magsalita. Ito pera sa iyo Pera, bigyan kita ang bibig mo, bibigyan ko ng pera para hindi ka na makapagsalita. Yan ang nangyayari sa atin ngayon. Kaya nagiging tayong magkano ka? Hindi ko makalimutan talaga yun nangyari noon. Nung estudyante pa kami doon sa Manila. So, doon sa Manila, may mga naglalaro, mga pakatang basketball. Pakatapos, nainis yung lalaki doon sa babae na kantsaw ng kantsaw doon sa sa kanilang team. Kinakalaban kasi yung team nila. Alam mo, bastos na bastos yung sinabi ng lalaki. Porke ba mayaman sila? Ano mo sinabi ng lalaki? Bakit? Magkano ba ang mo? Yun, para lahat na bibili. Hapot ko sa inyo mga tugang. Kung kita arugaan, nabibili na lang tayo, hindi tayo nagiging tao. Tayo nagiging bagay.
Tayo nagiging, may presyo na tayo palalagi. Magkano ka ba? Yun. Ang tingin mo ba sa tao? Dahil ikaw mayaman, pepirahan mo na lang siya? Alam mo, nawawala na ang paggalang eh. Yan ang mahirap dyan. Kasi yan ang pinakamahirap dyan na tayo ay pera na lang, pera na lang pera. So, dapat tayo ay magkaroon ng kusang loob. Ang kusang loob na tulad ni Jesus, nahabag siya nang makita niya ang ina ng namatay. At sinabi nga niya, huwag kang tumangis. Actually, ito, yung huwag kang tumangis, hindi naman ito parang naging insensitive si Jesus. Hindi po. Ito dito na huwag kang mag-alala. Parang gano'n yun eh. Huwag kang mag-alala. Nandito ako. Yan importante, yung presensya. Ito ang importante ngayon, presensya. Asa ng suporta. Yan ang kailangan natin sa ngayon, sa panahong ito. Asa ng suporta. Yan. Mag-support tayo sa katotohanan, sa kabutihan. Suportahan natin. Bakit mo susuportahan ang demonyo? Bakit mo susuportahan ang pagnanakaw, ang pagpatay? Bakit pagsusuportahan mo yung pagsisinungaling? Bakit susuportahan natin ang masama? Dapat suportahan natin ang mga mabuti. At yung mga gumagawa ng mabuti, suportahan po natin. Huwag natin suportahan yung mga gumagawa ng masama. Baliktad na ngayon eh. Kung sino ang gumagawa ng masama, sinusuportahan. Bakit? May pera, Father eh. May pera. Kung ikaw ay nabibili, hindi ka tao, bagay ka, at wala ka ng dangal. May dangal, hindi nabibili. Kung ikaw ay isang hangal, pwede, mabibili ka. Pero ang taong may dangal, hindi nabibili yan. Yan yung problema sa atin ngayon dito eh. Magkano ka ba? Pera-pera lang ba? Yan ang problema. Kaya sabi ko nga nung mga nakarang araw dapat tayo mga Katoliko, mga Kristiyano, naniniwala sa Diyos, manindigan sa katotohanan, sa katarungan, at sa kabutihan para magkaroon ng kaligtasan. Anyway, babalik po si Padre Butch pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kasama natin ang Diyos. Okay, padagos kita mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasio OP. At nabasa po natin kanina ang magandang ebanghelyo tungkol sa ginawa ni Kristong milagro. Binuhay niya yung binata na namatay, na kaiisang anak na lalaki ng isang babaeng balo. At sinabi ko mga kaibigan, mahalaga ang kusang loob. Sa English, initiative. Dapat magkusang loob tayo. Hindi yung tayo ay parang palaging pupukpukin bago gumagawa ng bagay. Hindi ko makalimutan din nung ako po'y parish priest sa Manawag, Pangasinan, sa UST Manila noong 1984. Matagal na po yun. Batang pari pa lang ako noon. I was only 26 years old. Parish priest na kaagad ako. Right after ordination sa UST. And I was also blessed at dahil may mga pari na matatanda na aking naging coach, naging advisor, at palagi kong nakakausap kung anong gagawin ko. So tinuruan po nila ako. At ito pong sinabi ko sa mga empleyado. Sana po wag kayong maging pako at wag ninyo po akong gagawin martilyo. Ano ibig sabihin noon? Na ibig sabihin, pupukpukin ko ng pupukpukin kayo lagi. Dapat magkaroon kayo ng kusang loob. Huwag mong sasabihin na, wala naman sinabi si Father, kaya wag na tayong gumawa kung anong gagawin natin. Walang initiative yan. Dapat magkaroon kayo ng initiative. Father, ito ang aming magagawa. Yun. Father, ang gagawin ko, susuportahan ko kayo. Kaya naman ang sabi ko sa kanila, susuportahin ko kayo, pero hindi yung ako ang laging, although naggumawa ako ng tinatawag na Parish Think Tank, okay, yung aside from the Pastoral Council, meron po akong parang advisor, Parish Think Tank. Yung Parish Think Tank na yon, ang ilan doon galing din sa Pastoral Council, pero doon ko po ginagawa ang mga plano na ipipresent namin sa Pastoral Council. Maganda po kasi yun eh. At may mga tao na sabi, Father, ito po ang magandang gawin. O sige, gawin natin. Okay, pag-usapan natin anong gagawin natin. So yun nga, mas maganda, may kusa, may initiative. Hindi yung kailangan pagsabihan ka pa, lapitan ka pa, may mga papel pa, whatever. Dapat may kusang loob ka na. Tingnan mo ang ginawa dito ni Kristo. Nahabag si Jesus nang makita niya ang ina ng namatay. So, wala namang sinabi yung nanay na pagalingin o buhayin. Basta lumapit na lang si Jesus. At hindi po ang kinalalagyan ng patay. At tumigil naman ang mga dala nito at sinabi, binata, bumangon ka. O yan, bumangon ba? Binuhay niya. Alam mo talaga, nakakabuhay yan. Ang mga taong may kusang loob, malaking tulong po yan sa parokya, malaking tulong sa isang organisasyon. Kasi wag mo sasabihin, wala namang ginawa, wala namang sinabi si Father, kaya wala na tayong gagawin. No, dapat tayo mag-isip din. Ano ikabubuti? Halimbawa, nakita naman natin na ang simbahan, pag umuulan,
tumutulo na rin ang tubig, ay ang ulan sa loob. O, ano ba, alam mo, dapat may kusang loob tayo. Pwede yung sabihin kay Father, alam mo, huwag ka mag-alala, magpa-fundraising tayo. Parang yung bubong, ayusin natin. O yun. Actually, maganda yan. Kaysa si Father parang palaging mag-isip. Si Father. Ano, mabuti kung masipag si Father. Alam mo, maganda po sana magkaroon tayong kusang loob. Okay? Yun, nasa lubong ni Jesus, ang prosesyon ng buhay sa pangunguna ni Jesus, ang prosesyon ng kamatayan. Okay? Tampok ng isang anak na biyuda sa labas ng bayan ng Naim. Okay? Nagpo ang pintig at pag-asa, sigla at paghahagad, at isang banda at naghuy ng kalungkutan sa kabila. Kaya sabi ito, pagpasok sa bayan, ang una para mabigyan daan ang kaganapan ng buhay. Paglabas naman, ang huli para tuldukan ang buhay ng binata at ng ina nito. Okay. Pero sa halip na naglampasan, may naganap na himala. Ayun. Talagang ginawa ni Jesus dito, tumigil siya. Yan. Yan naman ang mahalaga sa atin, di ba? Tumitigil ba tayo sa mga taong may nangangailangan? O nilalampasan natin sila? Para wala tayong nakita. Anong ginawa ni Jesus? Nung nakasalubong niya ang may ililibing, anong ginawa ni Jesus? Tumigil siya. Nakiramay siya. Kaya nga, may naganap na himala at naging prosesyon na lang ng buhay, hindi ng patay. Yan. Yan ang dapat gawin natin. Sana yan po mga tugang ang siguro sa tuyang pangapudan sa panahon mo niyan. Na tayo ay maging kasangkapan tulad ni Jesus. Naging kasangkapan sa paagikang pagiging may kusang loob. Okay? So, nangyari ito dahil sa habag ni Jesus sa kalagayan ng ina. Okay? Ang mamamatayan ng nag-iisang anak na lalaki sa pagiging balo ay parang hatol na rin ng kamatayan ng ina. Kasi wala nang tutulong sa kanya. Kaya si Jesus ay nagkusang loob. Nagkaroon lang ng isang babae ng boses at karapatan at naging bahagi na ng buhay sa pamayanan sa pamagitan ng lalaki. Maging asawa man ito, kapatid o anak na nasa tamang edad. Nang ibalik ni Jesus ang anak ng kanyang ina, ibinalik niya hindi lang ang buhay ng anak, kundi ang buhay niyang bilang isang babae. So dito makikita natin, binigyan ng pag-asa ni Jesus yung babae. Hindi lang yung anak. Kaya sa ang tanong nga dito, sa anong karanasan na maliit na kamatayan, higit mong kailangan ang Panginoon ng buhay? Sa anong karanasan mo na pahalagan ang buhay ng isang babae? Yun. So in other words, dito sa Ebanghelyo, pinakita rin sa atin dito ang pagpapahalaga ni Jesus, doon sa balo. Yan. So makikita natin na hindi si Jesus nagpabaya sa pangangailangan. Siya po ay talaga, sabi ko kanina, gumawa ng paraan sa pagiging niyang sa sinatawag na kusang loob. Yan. Dapat meron tayo lagi diyan. Magkaroon tayo ng kusang loob tulad ni Jesus. Okay? So yan po ang mahalaga sa buhay natin. Magkaroon lagi tayo ng kusang loob. Okay. So anyway, mag-break muna tayo. Ang oras po natin ngayon ay 42 minutes after 1 o'clock. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang Batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Okay, bumalik po tayo sa ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At gusto ko pong batiin si Gerald Aranya. Sabi niya kanina, ngayon ko lang nabasa ito. Good PM po, Father. Totoo po yan, Father. Ang ibang mga magulang o kapatid ng bata, maninig, nagmumura, masaya pa sila. Pag narinig ka po, halimbawa, minsan medyo nabigla ako, pwede sanang sabihin, pagtabi, kasi, Miss, ayaw ng kaaway. Pagsabihin na lang, yan, maganda po. Pagsabihan talaga, kasi masasanay. Halimbawa, yung bata, may maghilig magmura, pinababayaan mo, lalaki yan. Magmumura lagi yan. Kasi naging ugali niya ng pagmumura. May mga taon mahilig magmura kasi ugali nga nila yan. Kaya, kasi, nang bata pa sila, hindi talaga pinagsabihan, o pinagsabihan man, pero matigas ang ulo, sige pa rin. Kaya sabi ko nga, anumang mabuti, gawin lagi at ulit-ulitin. Anumang masama, itigil at wag nang ipagpatuloy lagi. Napakahalaga naman talaga yan sa buhay natin ngayon. At yun nga. Anyway, padagos kita sa tuwing pinag-usapan kasubagon tungkol sa ginawa ni Jesus. Yung babae, binigyan niya ng importansya, yung byuda, yung may anak siya, kaiisang anak na lalaki. Tandaan po natin ito, Sabi nga, walang imposible sa Diyos. Totoo po yan, walang imposible sa Diyos. Tunay na kalunos-lunos ang buhay ng isang ina sa ebanghelyo na binasa natin kanina. Kawawa talaga. Siya ay isang byuda at namatay ang kaiisang anak na lalaki na may obligasyon sana na alagaan sa katandaan ng kanyang ina. Hindi ba?
Di ba yung mga magulang natin, alagaan natin ang mga nanay, tatay natin, mga magulang natin, ano? Pagkatapos na ikaw pinalaki, pinag-aral, at ngayon maganda na ang buhay mo, kinalimutan mo ang nanay, tatay mo. Ano? Anong klaseng anak ka? Ano? Ni pagbisita ngayon, busy ako, father, busy ako. O, kailan mo bibisitahin pag ang nanay mo at tatay mo nasa kabaong na? Tama ba yan? Alam mo, habang buhay pa ang nanay mo at tatay mo, bisitahin mo lagi. Ano, magbigay ka ng inspirasyon. Ang ginawa ko po yan. At pasalamat na lang po ako dahil nung si Mama, nung 2017, kasi Papa namatay kasi 2017. Noong 2013, ako 4 na taon po yan, ano? So, ako po ina-assign dito sa Legazpi. Galing po ako Manawag, Pangasinan, parish priest ako doon. At nilipat po ako dito sa Legazpi. Nagpapasalamat po ako kasi yung pala, ano, nung 2013 hanggang 2017, at least, ano, napaglingkuran ko ang nanay ko at tatay ko. Nauwi ako duman sa Tigaon, binibisita ko. Kahit halimbawa, mga ilang oras lang. Ano, hi, hello. O yun, nakita ka. O, at lumalakas si Mama pag nakikita ako. Ano, kahit halimbawa, hindi naman kasi ako may trabaho din dito sa UST, ano? Lalo din nung ako'y nasa hospital, ano? Chaplain. So, yun po. At least pag Sunday, pumunta ka man lang doon, magbisita ka. Ano? Yun, mabuti pinapayagan niya ako magbisita sa magulang ko kasi pero hindi na ako payagan din eh. Pero mabuti na lang ang aking mga superior ay pinapayagan din ako. Ano? O sige, pwede mong bisita ng nanay o tatay mo. Matanda na. At huling bisita ko kay Mama, yung pala, huling bisita ko na talaga yun. The week before, bago siya namatay, ako bago pumunta sa Manawag, nabisita ko siya. Tuwang-tuwa nga si Mama nang nagbisita ko kasi may dala akong may kasama ako noon, may dalang wheelchair. Akala ni Mama, bumili ako ng wheelchair para sa kanya. Ay sabi ni Mama, ay pa, tuwang-tuwa, makakapagsimba na siya. Pero yung hindi naman pala wheelchair niya yon. Sa kasama ko. O yun. Matuwang-tuwa si Mama. Alam mo, nakakapagbigay ka ng buhay pag ikaw ay nagiging nagbisita ka sa mga magulang mo. Tandaan po natin. Kaya ito obligasyon sana na alagaan sa katandaan ang kanyang ina. Pero namatay yun. Kaya gayon na lamang ang habag na danama ni Jesus. Ulitin ko importante mga tugang, na tayo ay dapat may habag din, may awa. Ano? May awa dapat tayo sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo sa mga taong may mahirap. May awa po tayo dapat. Ano? Hindi inis, hindi galit, kundi awa. Ano? Kaya ginawa ni Jesus, naawa siya. Nadama ni Jesus ang awa. Marahil inaalala niya si Maria na kanyang ina. Tandaan po na si Jesus ay may nanay din. Tandaan po natin na si Jesus, bago siya nalagutan ng hininga sa krus, ang sabi niya, "Woman, behold your son. Son, behold your mother." Diba? So, ganun po yun, na may maaalaga. Mabuti na lang may nag-alaga kay Mama Mary. Walang iba kundi mga alagad. Marahil nga inaalala niya si Maria na kanyang ina, na noong panahon, iyon ay balo na rin. Si Mama Mary, balo na rin siya noon eh. At siya ay kaisa-isang anak na haharap sa kamatayan sa Biyernes Santo. Ano? Yun po yun eh. Kailangan gumawa ng paraan si Jesus, ipinahinto ang libing, lumapit at hinawakan ang patay at muling binuhay ito. Ito na ang marahil na pinakamabigat na himala ni Jesus. Maliban kay Lazaro na 4 na araw na patay na at nalibing na mangungali. Muli, naroon ang aral na walang imposible sa Diyos. Ayun, maliwanag po ito. Walang imposible sa Diyos. Kay Jesus na anak ng Diyos ng buhay. Pangalawa, ano pong aral? Siya ang Diyos ng buhay at lahat ng pagkilos ay upang
maghatid ng buhay sa mga tao. Okay? Kaya mga salita ni Jesus ay salita ng buhay. Ano? Yun na po nagbibigay sa atin ng buhay. Ang kanyang mga himala ay nagbibigay buhay. Ang kanyang mga talinhaga tungkol sa buhay, sa karyaan ng Diyos. Bilang mga anak ng Diyos at tagasunod ni Kristo, tayo rin ay inaanyayahan na pangalagaan ang buhay. Pangalagaan natin ang buhay. Ano? Ipagtanggol ang buhay at magdulot ng lakas at inspirasyon sa buhay ng ating kapwa. Iyan na po ang hamon sa atin. Sana po tayo ay makapagbigay ng inspirasyon, lalong-lalo na sa mga taong nahihirapan, sa mga nagtitios ngunyan. Ano? Na sinasabi, Father, gusto ko na talaga magpakamatay. Ano? O, tulad lang kanina, ano? Nagpakumpisal ako. Sabi niya, gusto ko na, Father, talagang magpakamatay. Ano? Pagod na ako. Ano? Yung mga magulang ko, hindi mo ako naintindihan. Lalapit ako sa kanila, pinapagalitan pa ako. O, saan, Father, ako, Father, kanina ako, Father, pupunta. Magpapakamatay na lang ako. Oh, Father, marami ng beses ako nagtanggang magpakamatay. Naglaslas na po ako. Yun. Kaya nga, sana po tayo maging kasangkapan na magbigay ng lakas at inspirasyon sa ating mga kapatid. Ano? Sa bandang huli, makamtan natin ang pangakong buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Yan po ay paalala sa atin. Ano? Na tayo ay maging katulad ni Jesus. Maging may awa tayo, may habag tayo sa mga tao. Hindi yung nagpapabaya. Ano? At ulitin ko, isang leksyon sa araw na ito, dapat may kusang loob tayo. Huwag na tayo maghintay pa na may sasabihin yan bago tayo kumikilos. Ano bang nakikita natin na dapat gawin na? Gawin mo na. Huwag mo nang pagpaliban pa. Pada saka na lang yan. Total, saka na lang yan. Dapat anumang mabuti at ikabubuti, gawin mo na. Ano? Gawin mo na. Kaysa yung maghihintay ka pa. Yun. Tulad ni Jesus, nakita man natin. Okay? So anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Tularan natin si Jesus na gumagawa ng hakbang o paraan, kumikilos ng may kusang loob, hindi na kinakailangan pang pagsabihan, at may laging awa at nagbibigay pag-asa ng buhay. Yan po, dapat tayo magbigay ng pag-asa. Tandaan po natin, may solusyon. Kasi may tinatanong ako, may magagawa ba tayo sa panahong ito ng may mga may korupsyon, kasalukuyan, magulo na talaga ang mundo, magulo na talaga ang Pilipinas, magulong-gulo na ang buhay ng tao. May magagawa pa tayo? Meron. Una, magtiwala tayo sa Diyos. Ang problema kasi, may mga tao, hindi na nagtitiwala sa Diyos eh. Ang pinaniniwalaan nila pera. Pinapaniwalaan nila kapangyarihan, kasakiman, sarili. Sila na ang Diyos eh. Sila na ang Diyos. Hindi na tinatanggap ang katotohanan. Ang ginagawa nila, pasisinungalingan na lamang ang lahat. Alam mo, hindi tayo magkakaroon ng tunay na kapayapaan, kaginawahan, kung ang ating gagawin ay pagsisinungalingan na natin. Mahilig tayo magsinungaling eh. Tanggapin natin. Ang katotohanan. Sabi ko nga, may magagawa tayo. Ipagdasal po natin. Ang mga politicians, ang lahat ng mga yan na nasasangkot, magbalik loob sa Diyos. Ipagdasal po natin sila, magkaroon ng conversion. Importante po sa ito eh. Alam mo, siguro dito sa Pilipinas, kung magkaroon a day of fasting and prayer for the conversion of all the politicians, for the conversion of all Filipinos, dapat talaga manumbalik tayo sa Diyos eh. Yun ang mensahe din ni kapatid natin na pinatay doon sa Amerika. Si Charles Kirk, si Charlie Kirk. Importante yun eh. Dapat ipatuloy natin ang pagpapayag na may Diyos. Ang sabi, wala na daw Diyos eh. Ang Diyos ay ang tao. Ang Diyos ay ang pera.
Kung ang Diyos ay tao, di ibig sabihin hindi siya mamamatay. Kung ang Diyos ay pera, hindi tayo magiging sakim. Pero dahil sa kasakiman, ano nangyari ngayon? Kaguluhan. Dapat tayo magalit sa kasamaan, magalit sa kasalanan. Hindi dapat dapat ikapagtuwa, ay wow, okay, magagaling tayo, makasalanan tayo. No! Huwag mong gagamitin yan. Dapat tayo ay magalit sa kasalanan at magbagong buhay. Yan po ang paanyaya sa atin ngayon. Hanggat hindi natin pakikinggan ang tinig ng Diyos, wala tayong buhay na walang hanggan. Hanggang sa kamatayan na lang tayo. Kaya ito po ang paanyaya sa atin. Maraming salamat po sa ating technical. Hindi ko alam kung sino ang nasa technical man natin dyan. I think si Ronald Baldo. Si Ramir Tanay. Thank you very much, Ramir Tanay, sa ating technical at sa ating item production, si Jerome Martinez. Ito po ginari si Father Boots Bombasi, OP, na nag-aanyaya, magbalik loob na tayo sa Diyos. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye.